Yan po, ilog po yung dadaanan namin, oh. Tara, inom Ayan tayo. po. Tara po. Iinom kami, tara. Uhaw na. Uhaw na kami, uhaw na, uhaw na. Iinom kami dito sa, meron daw po dito bukal na pwede pong inumin ng tao yung tubig. Titignan natin kung anong lasa ng tubig na sinasabi nila. Ito. Dito tayo. Ito yung mga kasama ko. Yan, mga kaurag. Meron daw dito kaurag na mga kaurag, meron daw ditong tubig na maiinuman. Dahil kami nga uhaw na dahil malayo pa ang aming tatahakin. So kung kita nyo mga kaurag, ayan o, gubat na gubat. Ayun pala yung tubig na inuman. Naiinom yan, Erwin? Apo. Galing ano? Nature water. Sarap. Sarap. Mga kaurag, nandito kami ngayon at nauhaw kami. So medyo malayo-layo pa yung pupuntahan namin, kaya iinom po tayo ng tubig dito. Titikman natin yung tubig dito, na itong tubig na daw po na ito ay galing sa gubat. So kumbaga nature water po, at dito po kumukuha ng mga inumin yung mga nakatira po dito sa palibot po ng lugar na to, si Bukatot. So ngayon po titikman po natin yung tubig na pinagkukunan nila ng inumin din. So ngayon titikman natin kung anong lasa. Tara. Lasang Sprite. Lasang Sprite, ang sarap. Ang sarap mga kaurag. Lasang Sprite. Yan mga kaurag. Dinagdagan ko na yung ininom ko para meron akong baon. Para hindi ako mauhaw kasi mataas pa ang pupuntahan namin. So, siguro kailangan muna namin magpahinga ng kaunti para mag-ipon ng oxygen. Dahil ang akyatin pa po namin ay mataas pa po. Sa pilar, sa pilar. Mali tayo, mali. Hindi daw dyan ang daan. Alam nyo yan? Kay Pilar? Oh, sige, sige. Let's go, Erwin. Tutulungan namin si Pilar. Baka kung saan nyo ako dalhin, ha? Let's go. Nakapunta na po ako dito noong nakaraan. Kung nakikita nyo po, na-vlog ko na po ito si Lola Pilar, pero hindi ko po natandaan yung lugar. Dahil po sa pasikot-sikot na daan po at gubat po, ay hindi ko po natandaan yung daanan. So ngayon po, nagpasama po ako kay Erwin. Ito po yung kapitbahay po ni Ate Aileen. So ngayon po ay patuloy pa rin po tayong maglalakad. Nang marating po natin yung lugar po ni Ate Arlene. Ay, sorry, ni Lola Pilar. So ito po. Lola Pilar. Dito yan, sa kabila, sa kanan. Saan ba? Saan tayo? Kanan. Ay, hindi namin to. Sige, una kayo. Kanan. Susundan ko kayo.
Hindi ko natandaan yung daan kasi po mga kaurag gubat po talaga. Marami siyang mga pasikot-sikot na dadaanan. So ngayon, kung ako nang mag-isang pupunta dito, talagang hindi ko po alam ang tamang daan papunta kay Ate Arlene. Dahil nung pumunta po kami dito ay pasikot-sikot po yung aming pinagdaanan. So ngayon po, itong mga batang kasama ko alam daw po nila kung saan daw po yung lugar na yun. So yun po. Ang nakakatuwa pa dito mga kaurag, meron akong kasamang mga bata. Bawat madaanan naming bata sumasama. Kaya ngayon mga kaurag, kung makikita nyo yung kasama ko padagdag ng padagdag, ayun dumadami. Bawat madaanan naming bata parang namamagnet, sumasama sa amin. So ngayon, ayan, patuloy pa rin tayo sa paglalakad. Yung bundok, ang dami pong puno ng niyog. Bundok. So ngayon po ay nandito na po tayo kay Lola Pilar. So ayan po, karating na po tayo kay Lola Pilar. Ayun po si Lola Pilar, nag-iisa po, walang kasama. Lola Pilar, kamusta po? Kamusta naman po kayo, Lola? Saglit. Yan, Lola Pilar, muli po kitang dinalaw. Meron po kami dito mga dala-dala po para po sa inyo. Kamusta naman po kayo? Namamanas pa rin. Po? Namamanas. Ano pong ginagawa nyo? Binili din akong gamot. Sino po nagbili sa inyo ng gamot? Ulan. Namamanas ako. Meron din po sa inyo tumulong. Hindi, namamanas ako. Namamanas po kayo. Ano pong ginagawa nyo ngayon? Ito, masasain. Nagsasaing na po si Lola Pilar. So ito po yung lugar po ni Lola Pilar. Mag-isa lang po siya sa bahay niya. Tapos ito po yung lugar niya po. Namamanas pa rin po yung paa nyo? Ayun, namamanas pa rin yung paa ni Lola. Hirap maglakad. Tapos yung kamay nyo po, kamusta po? Mabigat. Ito naman namamanhid. Namamanhid po. Oo. Oo nga. Kumain na po ba kayo? Hindi pa. Nagluluto pa lang lakin ka nagsasaing. Noodles po? Oo, sabay. Kanin at saka ulam na po yun. Oo. So nagluluto po si Nanay Pilar ngayon. Ito po yung kanin niya, ito po yung ulam. Ang ulam niya po ay lakim. Ano yan ay tanghalian Oo. Tanghalian nyo na po yan. Wala po kayong kasama dito pa rin Wala. Naku, mahirap ang gantong buhay mag-isa. Mabuti naman po, nakakakilos pa po kayo na naman namamanas po yung paa nyo. Hindi naman po ba kayo nagkakaroon ng pagkakataon na nadadapa dyan, nasusubsob po? Hindi naman. Matagal na yun ito. Nadapa ako kaya ito. Namanhid. Namanhid po. Matagal na. So Nay, Lumali na namamanhid naman. meron akong dala sa'yo. Mayroon sa... Dahil pinuntahan kita dito na madilim yung lugar mo, binilhan kita na ng solar. Ay, salamat. Solar light. Oo. Ayan ay 24 oras mo magagamit yan ay, hindi yan mamamatay. Ito na 24 hours mo magagamit ito na na hindi ka mamamatay ng ilaw. So, ito po, dinalahan po natin si Nanay Pilar ng solar light. Nalaglag. Solar light po, ito po ay galing po sa ating pong anonymous sponsor na nagpabigay po ng solar light para kay Nanay, para maliwanag po pagsapit ng gabi dito po kay Nanay. Maraming salamat po sa ating pong anonymous sponsor sa pagbigay po ng solar light. So ito na, meron pa dito solar light. Tapos dinalhan kita na ng mga prutas, Nay. Ay, Mga prutas, meron dyan orange, meron dyan at meron pa rin na
Saging Nay. Saging po. Tapos, ngayon ay, meron din ako dito Nay ulam. Ito yung po, tinola po. Manok pang tinola. Tapos, ito po yung mga ricado Nay ha. Ang tinola, meron po mantika. Ito na po, kompleto na po yan. Tapos, meron po tayong sayote po. So, ito. Nay, kamusta ka naman? Masaya ka po ba sa dinala po namin ngayon? So, ito po si Nanay Pilar. Ay, ilang taon ka na po Nanay Pilar? Ilang taon ka na po? Ano na ako? 99 na po kayo. Kamusta naman po Nay? Malabo ng paningin ko. Na hindi naman po dumating sa panahon na talaga nakakaramdam na kayo ng lungkot dito, no? At mag-isa po kayo namumuhay dito sa lugar na to, no? Ito po, si Mingming. Anong pangalan ng aso mo, Nay? Ay, pusa. Pusa. Ganun pa naging aso ang pusa. Pusa, Nay. Ito lang yung kasama mo dito, Nay, si Mingming. Anong pangalan niya, Nay? Dalawa. Anong pangalan niya, Nay? Pusa lang? Hindi Mingming? Pusa! Pusa! Chuy! Pusa! So, eto po. Napasyalan po natin dito si Nanay Pilar. Muli po natin siyang binisita dito at binigyan po natin siya ng mga pangangailangan niya po at solar light po. So, ito po yung buhay niya dito at nag-iisa po. Na, yung bahay mo, butas-butas, oh. Butas-butas yung bahay mo, Nay. Ito po yung lugar ni Nanay. Madilim dito, Nay, sa gabi, ano? Tama-tama, Nay, magagamit mo yung solar na yan, Nay. Ano, ikakabit pa ba yan? Ano pong masasabi nyo, Nay, sa ating pong mga sponsor po na tumulong po? Ay, maraming salamat na walang katapusan sa nasa kalooban sa Nandiyan ng mahabang buhay. Kayong lahat. So yun, maraming salamat daw po sa ibinigay na biyaya kay Nanay Pilar. So maraming salamat po sa inyong lahat. Sa lahat po ng mga tumatangkilik po at sumusuporta po sa aking channel, Uragon Pinoy. At sa ating pong mga sponsor, maraming salamat po sa wala pong sawang pagtulong sa mga naghihirap po na mga taong kailangan lapitan at abutan ng tulong tulad po ni Nanay Pilar. Ay maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga kaibigan ko po, maraming salamat po sa inyong lahat. Hindi ko na po kayo iisa-isahin at kayo po ay marami. Yung iba po ay hindi ko po nababanggit. So yun po, maraming salamat po sa inyong lahat. Ingat po kayong lahat. God bless po. Ngayon po ay kakabit po natin itong solar. Hanapan po natin ng pwesto kung saan po natin pwedeng ilagay ito para mamayang gabi po iilaw na lang siya. Set up na lang po natin ng automatic para po si Nanay Pilar ay may ilaw na po mamayang gabi. Opo, saan po natin siya na pwede ilagay po? Yung mangga na yun, yung maliit na mangga, alisin ng babaw. Doon ko na lang po siya ilagay. Para mailagay. Para maliwanag po mamaya, no? Putulin yung ibang dahon ng mangga. Sige po. Kapit po muna natin tong solar. Opo, sige po. Ito po, dito po natutulog si Nanay Pilar. Ito po yung kwarto ni Nanay Pilar. Pero doon po si Nanay Pilar nagluluto sa lugar na yun po sa kabila. Pero dito po siya natutulog sa lugar na ito. Kaya po dito po natin ikinabit yung solar niya po. So ito po ngayon yung solar niya ay kinakabit na po. Nag-charge ba? Pati nga ako, Noy. Ayun po, nag-charge na po yung solar ni Nanay Pilar. At ngayon po ay hahanapan po siya natin ng lugar kung saan po natin siya dito ilalagay po yung solar ni Nanay Pilar.